This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Aniuna ang programang Panonin Informasyon, Aksyon, programang mainformat dapit sa presenteng kamugtakan kan edukasyon sa satuyang nasyon. Aksyon, programang magtataunin giya sa mga estudyante, magulang, administrador kan eskwelahan, asin lampang maestro, asin kamaistrahan. Aksyon, ang programang madangog asin masimbag kan sa inyong mga kahaputan sa lado kan edukasyon. Pag-iriba ang abogadong simple, kredible, asin di kalibre, Attorney Ryan Paul Orfindo, asin ang pandiurag na administrador, tunay asin maasahang servidor, Principal Carlo Obrero, asin ang lalaking mabuuton, alagad sa komentaryo, may duon, Maestro Arnel Agtuon sa programang Aksyon, kasurugindo sa edukasyon, Aksyon, Teacher, genius ka kaya? Bukod sa lesson plan, may thesis pang ginagawa. Lagari sa tahanan, kayod sa eskwela. Wonder woman ka, ngunit wala naman lang. Okay na? Garo-araw kaya. Hello! Good morning! Good morning, Tuloy. Good evening po. Sige po sa Kantabay. Hello po sa inyong boss. Para naman Gil, attorney and Sir Arnel, since sa tuyang mga regular na tagapagantabay. Yaw naman po ang sa una naman na edisyon kan programang Edukasyon. Teacher, Again po, maray na banggi sa mga nag-aantabay and sa mga nag-aantabay sa kuya. Good evening po. Yes. Hi. Hello. Yaon po, geray kami para po magtawpo ng informasyon patungkol po sa lado kan edukasyon. As usual, ini pong programang inutuyo pong bigdosenyo para po sa inyo, para po makagbigay ng information patungkol po sa education. By the way, mga kaibigan, tayo ay sabayang napapakinggan, napapanood sa Bicol Net TV, Facebook, and at the same time, ito ay simulcast na napapanood din sa YouTube channel ng Bicol Net TV. Hanapin nyo lang po ang Bicol Net TV sa Facebook at sa YouTube. Hanapin nyo lang po, parehas po, Bicol Net TV. And kung hindi naman po kalabisan sa inyo, pwede nyo pong i-like at mag-subscribe na rin po sa Bicol Net TV. Alin man po sa parehas po sana sa Facebook at sa YouTube. Kung hindi po ito kalabisan sa inyo.
And asahan niyo po na ang BicolNet TV ay patuloy po na magkakaroon ng mga programa na bibigay po sa inyo ng information, mga mahalagang informasyon para po sa inyo, mga kaibigan natin at mga kapatid natin at mga kasurog natin all over the world. Basta Yes. Bicolano ka, kasurog ka. Attorney and Sir Carlo. Yes. Pero masira mo niya natiga mamang mo dyan sa taasam. Kape. Kape iyan? Bako man iyan so sexing bote? Ubus na ang beer, kaya kape na lang. Maray garo ka mo ta firming sufficient ang supply ano. Si Attorney ang permi. Ano man, Sir Carlo, Sir Arnel, medyo nagpa-fluctuate. Maray pa sa mo medyo nag-fluctuate. Sa kuya talagang said na said, ubas ng ubas. Ubas na ubas. Bago yan, Sir Carlo and Attorney, bati yung muna mga nag-aantabay. And pasalamatan natin si Ate Jo na Ramos. Si Ate Jo, sa mga nangganag at download, naghalat din ikan load. Nag-share naman mo niyan. Thank you so much, Ate Jo Ramos. Ang butihing asawa ni Pading Dens Ramos, so yun man dyan sa division office, naka-assign si Pading Dens na Ramos. Hello and good evening. Kay February Villarreal, hello, good evening. Kay Brad Jojet Tibo Figueroa, good evening, nakantabi din po sa mga oras na ito, good evening po. Kay Yorem Drahida III, Just Batalier, Lorna Biernes, and si Sir Jerry Ramirez, nakantabay sa ngunyan. Hello, Sir Jerry. Sir Jeff. Good evening po. Si Madam Hasmin Hidlaw Caro, nakaantabay din, teacher sa Albay Central School. Hello po, good evening po sa Indog Boss, na mga nakaantabay. Maraming po sa Indog Boss. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Yes. Sige rin po ha. Like, subscribe, and share po nindo mga kaibigan. Brad Noy, Agnote Olaita, and BicolNet TV. Ano ang mga pag-orastoryahan niya to, Sir Carlo and Attorney? Kadakol kita ngunyan pwedeng mapag-istoryahan, lalo sa bayanihan number 2, bihat bayanihan 2. Asado na, pigba sa kasubagos sa news, news agency, pig report sa national television na pirmado na dapo mga tugang itong subayanihan 2. Ay nakita kayo ni. Ano ini tabi? Mga katabang ini o dai ini pong bayanihan 2. Siyempre, as a lawyer, as a bihasa patungkol sa larangan ng batas, attorney, ano po, kumusta ang bayanihan 2? Ito ba ay nakatulong? Ito ba ay maganda? Mayroon ba itong magandang dulot na balita sa ating mga kasama sa larangan ng edukasyon? So actually, Sir Arnel and Sir Carlo, dahil man siya nagrarayo duman sa Bayanihan Act o yung Bayanihan Act na inot na tigpermahan kan sa tuyang presidente. So again, kung ano ang mga benepisyo na tinaukay itong Bayanihan Act so na inot, so most probably iyo man gilayon ang benepisyo na ma-acquire ta duman sa Bayanihan Act na pangduwa. So let's see po. Let's see kung ano ang magayon na maidudulot kay ini. So nahiling ko na iman sinda nagrarayuan kung ano ang mga provisions naman sa ENOT. Similarly, iyo man ang provision duman sa panduong bayanihan. So let's see po. Let's see. So pwede tang sabihon pala ang tabi attorney na namamarong na naman sa mga namamarong na naman sa mga moratorium. And syempre consequently magkakaiko yan ng refund and then sa mga siguro yan suspension muna for the meantime itong mga fees
na sa tuyang pighulugan. Mhm. Araw kayan. Sana, Yeah. kasi nakatabang man talaga, sa totoo lang. Oo. Oo. Magayon maka-experience. Oo, Mhm. kaya Ang Sir Carlo, mapapalawig so pagbabayad. Oo, normalmente, dahil man mawi-waive, so ano mo, ma-extend lang sa term kan sa imong, let's say, loan or amortization sa kung lulunadan man yan o kung ano man yan, Oo. ma-extend lang. Siguro, Halaga, ano lang, siguro ang pangapunan ta lang is kung ano ang provision duman sa Bayanihan Act na pangduwa, na Second Bayanihan Act. Sana lang daiyan maging garukausa tanganing mag-incorpa ning interest sa mga loans during the moratorium. Kasi ang problema lang is may mga ibang bangko, arugang bangko na ako day ko kayang magbakal ning auto na cash. So kaipuhan kong magkuha ning auto and via installment basis. So through mortgage. Kunyan, during the moratorium, sana lang mga amigotang mga bangko dyan is during the moratorium, sana dainasid na magpataw pa ng interest. Kasi that is against the spirit and the intention of the Bayanihan Act. That is the very intention of the law. Yes. Magtao ning kagianan sa mga kagianan o kapasilan sa mga namamanwaan sa oras ning kadipisilan. Yan. May right. So kuya, Sir Arnel and Sir Carlo, if your intention is to lighten up the burden of those who are mortgagees of the bank, siguro, the intention of the law is to lighten up the burden. So sana, dainasin na magpataw ng panibagong interest during the moratorium and during the period of the moratorium. That is against the intention of the law. And that is against the intention of Bayanihan Act. So, sana lang maliwanag ito sa INDA, and I don't know. Base duman sa base sa provision kang lane, dahil mo man kaipuhan pang i-interpret ang lay. So, plain meaning rule will apply. So, when we say plain meaning rule, kung ano ang wordings ng lay, and kung ano ang exact meaning or specific meaning of the words of the law, then iyo ang kaipuhan na interpretation naman. Tama. Maghanap pa ng ibang interpretation. So Tama. sana lang dainasin na magpataw ng interest during the period of the moratorium. And sana dahil na kita mabaritaan na mga nangungupahan baga sa mga arong apartment na sa panahon na inining pandemya, pigpapaharali ining hulingani sa dahil nakakabayan. Yes. Siguro kay puhantang puro halabaan sa tuyang pasensya pagsabot din hulingan nita gabos man kita na didipisilan. So yan. Naman kini attorney Sir Carlo. Tama. Yung take effect, anong month in it? Usually, pag halimbawa, ang sarong batas, diba, kumpirmado lang yan, it will take 15 days giraray for the publication. But tama ba ako? Yes. So, it will take 15 days for publication, and after that, mapapautog na, ma-take effect na ang batas. So means to say, kung ngunyan, nasa September 11 kita ngunyan, kung September 11 pa na so bombing, happy anniversary kang bombing, baga naman sa Twin Tower, nabanggit lang. Okay, so buto bihon, September 11, kung 15 days, so it will take effect on the next month, sa October na. Oo, so buto sabihon kayo ni, ang moratorium is marireceive kayo mga parokdo and then sa mga government employee
kung halimbawa ikaw man sa dalin loan sa GSIS or on the next month, on October. Tama? Pwede sir, posibleng araw kayo na mangyari. And katakot yan, Sir Arnel, usually baga, nagluluwas man ning, excuse me, nagluluwas man ning, pulisiya, ang Department of Education kayan, pati man ang GSIS. Sa ipapaluwas na policy kang Department of Education, covered na dyan. So, mga dapat gibuhon, pag-abot dyan sa pag-reimburse, pag-refund, whatsoever, kabali na itong mga PLIs, itong mga private lending institutions. Oo, So, may mga, at least may mga nabarata, may mga teacher ako nabistado na nakaistorya sa kuya. At least ngayon, salamat nila yan sa moratorium na yun kasi at least ngayon, kakaputan ko ngayon sa sahod, kunin buo. Magkakakuha Yun agad. buo. Kasi bawas sa mga loans. Ayan, makakaptanin daan mga sahod din danin mo. So mga pigsahod pa. Paano kung dahilan pigsahod? Tama. Yan sana. Tapos kita kaya. So yan po mga tugang, ang katotohanan dito po sa moratorium and dakol po actually talaga ang nauugma. Dakol po ang minasalingaya. Lalo ini si Paring Jo na aseho dyan sa accounting office, sa city accounting office dyan sa City Hall, Legazpi. Maugmahon ini si Paring. Pare, garo pwedeng mapapainom muna ako ni Pare. Garo maimbita lang ako ni Pare sa nila. Paring Jo, aseho. Good evening po. Good afternoon, Ma'am Rachel dyan sa City Treasurer's Office. Hello po. Hindi po. Pabutan taman na Sir Arnel and attorney yung pagbati si Ma'am Elena Abariantos Zamora. Ini po ang school head kang Bangkirohan Resettlement Elementary School. Salamat po sa pag-antabay. Si Ron Campusano is watching. And then yan man si Litz Dakpano de la Rosa, sabi niya, Tres Guapos. Si brother. Estilo de Legazpi, marhay na banggi po sa inyo. Salamat sa inyo. Ano man yan si brother? Sir Carlo, batiyon ko manining. Amigo kong election officer kang Hubeliar. Si Roel Azurin. Padi, good evening. Good evening. Si Padi. Paring Roel, kumusta lamang ang mga ustata dyan sa... Attorney Leia Olitino. Panyero, good evening. And kay Pading Vincent Edward Varela. Boyet, hello good po. evening. Good evening po. Okay. Yaon, ikatabay ang sa tuyang love guru, ano? Love guru. Love Sir Alan Leverisa Acosta. Very, si Sir Alan, love guru. Love guru na, enterprising pa. Abangan ang programa. Abangan nito after kayo programa. Ang pinakamalupit kay Sir Alan Acosta, ano yan? Guru na, love guru pa. Entrepreneur. After kaining programang Action, masunod po ang programang Love Lines Online with Sir Alan, Love Coach Alan and Fed. Kasi Sir Alan Acosta. Patungkol po sa mga love problems, love basta pag-abot po sa love triangle. Pag-abot po sa pagkamuot. Ayan, pag pinag-uusapan ng love. Yan po ang Love Lines Online with Love Coach Alan and Fed. Ano ito, attorney, pag ikangani nga namuot, inda na sa nakong day ka, ano ito? Mamurupot. Yan. Mamurupot. Pag ikanamuot ka, inda ko, day ko mamurupot. Kaya lang, pero ngunyan, sabi ko nagkakapiro, sabi ko kadakhan, pero you have to be practical nowadays. So, anuhon mo ngayong pagkaon na yan, masiba mo ngayong pardon my words, makaon mo ngayon ang mga na pagkamot na yan. Ay, enda. Anyway, that's love. That's a part of growing up. It's a part of being a person, ang pagkamot. Yaon po dyan si Sir Alan
para po gumabay sa tuya po mga kaibigan. Ano? Si Sir Alan Acosta and si Ma'am Feb Acosta. And sa tuya pong love sa love lines. Pauses ako. Aha. Okay, thank you so much po sa mga nag-share kang programa. No? Kindly please share mo po nindo ining programa. I-share po nindo. Then after po nindo i-share, i-like na din po ang programa. Then ano ba Sir Carlo niyan ma-raffle kita kang 5 pang winners. Iyo. Okay, lang din kita wala kitang listahan di ko nakakopya pa kan listahan kung sa mga nag-share. Oo, di ako naka-encode kung mga nag-share. Sa Monday na lang siguro. Baka pwede sa Monday. Pero Oo, sa Monday. Monday, every Monday pala, Sir Arnel and Sir Carlo, and every Thursday siguro. I think I cannot join the program kasi nga may errand ako sa BC College of Law. Monday and Thursday. Monday and Thursday. Okay, di kita dua ka ni Sir Carlo maglalagadi. Monday and Thursday. Aha. Sige. Okay, so baga ma-share po pag-share po programa habang nagle-lecture. Yan sana. Okay, so mga pwede po mag-share, i-share po nito ang programa. Sa Monday po, ma-raffle kita kasi po 5 po na winners in 100 pesos worth of cellphone load. So mga nag-share lang po ang programa ha. I-share lang po nito tapos mag-comment ka mo para mag-qualify po ka mo. Share and comment lang po ang kaipuhan. Okay po, tangali pong mag-qualify po ka mo. May entry na po ka mo for the raffle. Good evening, Sir Hilmer Balesteros, our newly appointed Senior Education Program Specialist for SOCMO. Social mobilization. Yes. Tama. Congratulations, sir. Social, tama ba? Social media? Ano ba ang SOCMOB? Ang SOCMOB? Social media. Actually, SOCMOB.net. SOCMOB.net. Social Mobilization and Networking. Ayun, okay. Pero ang networking ka ni Sir Hilmer, bako itong Too Good to Be True. Bako ito sa power. Bako ito sa power niya, power! Iba. Yan ang official salesperson, salesman. Ang SBO ni Gaspi. Ang sakuyang maray na amiga sa Dole. Si Lady Andrea Vega, Lady Name, and si Ate Bane from Pag-asa. Vanessa Lorete Madera. Good evening po. And sa Brad ko kay Sir George na Kiwanis, KCL Gaspi. Sir George, good hello po. Bitano Elementary School, nagkantabay si Madam Syra. Hello po, good evening. Nagkantabay, Bitano Elementary School. Also, ang Bangkirohan Resettlement Elementary School, nagkantabay man, Sir Carlo. Kapit barangay, kapit paaralan, kang Bangkirohan Elementary School. Nagkaantabay man si Ma'am Ay. Hello po, salamat sa pagantabay. Salamat po sa nagdadawog sila siguro mga teacher interesado mo diyan sa Si Ma'am Nanola Bilgar kan Albay Central School nakaantabay man. Interesado duman sa moratorium kan GSIS kan ini kung sa bayanihan. Bayanihan to. So, salamat po sa inyo pong paghiling sa panonood sa programa. Thank you so much po sa inyo. Alam pala to ni Sir Carlo. Good evening man sa admin kang Ligaw Albay Division. Good evening po, former workplace ko ang Ligaw Division ng DepEd. Good evening po. Hello po. Yes. Okay. Sige, oras natin mga kaibigan. We have more 5 more minutes bago mag-alas 9 ni Banggi. Okay? Mabalik po na siguro ang programa. Diyan lang po muna tayo. Mabalik po ang programa. Malipas lang po tabi kung nagtapirang pag-ganito. Hindi po sa Bicol Net TV. Ini po ang programang Action. Mabalik po ang programa. Diyan lang po muna kamo. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at
Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. J-Jan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltasar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Eduk Aksyon! Eduk Aksyon! Teacher, genius ka kaya? Sa lesson plan may ang ginagawa. Lagari sa tahanan. Balik po ang programa. Balik po ang Education. Ang pumal daw ni Berdes na pala no? Oy, ano yung lutong Macau? Ako, lutong Macau ang ano ha. Naka-electronic raffle ko ta. Sa mga may nag-comment kaya lutong Macau ang ano, ang Macau po. May naka-electronic raffle kita. Live po nito maiilim. Maiilim din sa video Netflix mo. Hindi po sa programang Education. Live po yan. Nagtaririk po ang ano, nagtaririk po ang rodeta ng kapalaran. Kaya mahilig ko nindo. Konti po ang inyong gana. Ayan. Umayos ka. Sir Arnel, Sir Carlo. Yes po. Uni ang pinakamalupit ang doktor sa DepEd. Aha. Ah, Si Doc Jun. makitabang ko po sa mga guwapings ng DepEd Legazpi. So, mas idol may ka, Sir Doc Jun. Oy, si Doc Jun. Makitabang mo. Mas gwapo ka sa mga. Mas gwapo yan si Doc Jun. Doc Jun, idol na yan. Loaded yan si Doc Jun. Doc Jun, hello po. Thank you. Undisputable yan talaga, Attorney and Sir Arnel. Undisputable yan, pinaka-logita Yes. sa Oy, SPO Legazpi. Yeah. may naiindu sa ano, naiindu sa post. May post yan si Doc Jun na so before tapos after ng picture. Bago pa lang si Doc Jun kang ano, kan aki pa si Doc Jun kan mga panahon. Ay rin do. Doc Jun, Ano yan? Si Doc Jun, garo yan alak, ano? Habang naghahaloy. Ano? tagal pa na talagang sumasarap. Sir Arnel, kantahan daw tabi. Sir Arnel, bako kanta yan. Ano na, habang tumatagal lalong sumasarap? Yeah. Ano talaga bako may mas magayon na kanta. May mas magayon na kung kantang aram. Ano to? Ano? So, bulaklak na naman. Naward na kayo yan. Naward na. Naward na? Iyo, naward eh. Sa inda mismo? Naward na, attorney natin. Naward na. Attorney? Naward na? Naward na. Actually, ano pa kami yun yan? Naka-PR pa. Nasa process pa lang ni ano. Ayun. Duman kita sa ano, sa ano, update malangod duman, attorney and Sir Carlo, sa procurement kitong mga modules. Kumusta ang status ng modules sa division? Kasi so first and second first, second week or ano ito Sir Carlo? Week ba ito or grading? Week. Okay, first and second week, No. sakit kan MOOE, kan eskwelahan. Yes, So kung ganito sa third and fourth week, sagot kan division office.
Kumusta? Ano ang status ka tabi attorney? Kang duman po sa procurement, ready na ba? Igwa na ba talaga itong mga modules na ito para sa tuyong mga eskwelahan? Yes, actually, sa MUYA, sa division office, under procurement process pa siya. May patuwas pa lang kaming canvas for purchase. Canvas. Manungod man sa printing, and I don't know kung nakabalik na. Let's see sa mga maabot na mga aldaw. So, naghihiro na siya, and I hope at least before the start of the class matapos ang printing kay itong mga modules na ito. Let's see po. Kasi gagamitin nito tabi attorney puon October kasi mapon 5 to 16 iba yan. So sa MUYA, sa Sulen MOE, gagamitin nito, pupunan ito gagamiton puon October 19. October 19 2020. So sana igwa na lang din labi sa rumbulan para may preparar itong mga modules na ito tabi attorney. Yeah. Sana man sa Endman Kambak, kang division office, we are actually doing our best. Unfortunately, the delay didn't came from us. The delay was maybe we can attribute the delay from the end user itself, but not from the back. But not from the back. So kami kumpiyansa naman sa mga efforts na pigigibo kang division back asin kan bilog na procurement team kang SDO Legazpi tangarig ma-deliver yan sa tuyang mga eskwelahan on time kasi human sa na talaga yan lalong-lalo sa parte may na medyo nag-distansya module lang talaga ang asa. So sana man bago mag-abot ang panahon na yan ma-deliver sa tuyang mga eskwelahan. May hapot lang ako, Sir Carlo. Kasi ini lang ang garo predicament ko. Kasi ang aram ko kasi sa mga sa private schools, garo core subjects lang ang offer nila. Kung di ako nasa sala. Dahil kitang informasyon na tabi na receive pero susog sa sa ining primerong semana na nagklase sa to yung mga aki sa pagpribadong eskwelahan. Halos gabos na subject area. Naka-online kasi pinipili ko talaga online. So, okay man. Smooth sailing man and pagigibong online class kaning mga kaning mga aki okay man. Okay. Sana. Michelle Andes, nagkantabay sa kunyan. Ma'am Michelle, hello po. Good evening po. Salamat po sa pagkantabay. Sabi kan malihon ko, Attorney and Sir Carlo, manood din man sa moratorium, sa bayanihan, bayanihan to. Sabi kan malihon ko nagkantabay sa kunyan. Maski swelduhan, napit sa 30 na kan September, basta mag-take effect na sa moratorium. Maski na September na. Tama, madam. Oo, marahiyan. Maray bagang question yan. Maray question. Okay, sige. Alas natin mga kaibigan, it's already 9:05 in the evening. Alas 9:05 na po. Yes, sa Lunes na Attorney and Sir Carlo ang sa Lunes na kita ma-rapport itong sa mga na po ng load. And sa mga nag-download pa na dito pa naloloadan, pasensya na po kamo. Taday pa ako nakaapit naman kay Attorney.
Dahil pa ako nakapit naman sa opisina ni attorney, so nag-sponsor ng load, dahil ko pa nakukuha, iyaon actually kay attorney. Dahil ko lang nakapit sa eskwela sa opisina niya. Kasi wala akong time para magdalagan duman sa opisina ni attorney. Anyway, baka magkawaras kita. Ngunyan na si Mana, magkahilingan kami ng attorney. Makukuha na po nito sa load din to. Pasensya na po, tabi ka mo. Ansa mo yung ba agad din tao, nin pasensya sa indo po. Ano? And sa Monday, iba na po, nin magana naman. 5 na pwede ko manggana kan 100 pesos worth of cellphone load. 5 po ang magana po kayo. Dahil pa ako naka-include, kaya share lang po kamo mga videos, hindi ko na TV para po tabi makasabay ko naman sa may entry. Sige po, oras na. Attorney, siguro. Sa Monday pala, Sir Arnel and Sir Carlo, siguro may ma-sponsor man kang sa tuyang load na siguro sa 5, i-sponsor na kang LMRK Construction. Ano giraray pangaran? LMRK Construction. LFRK Construction. Yes. Isa yan, owned and managed by Engineer Market. Owned and managed by Anonymous daw. Abo magpinigbil. Sige. Sa Lunes na yan. Lunes na. Yes, Monday. Sige. Okay, salamat po. Salamat po sa pasalamat na rin sa programa. Ano? Thank you so much po sa imong sponsorship. Lunes, 5 gyara sa Lunes. Sige po. 5 Parting message, attorney and Sir Carlo, dahil gakol na naman kita sa oras. Nako, kaya ako na si Love Coach sa Ma'am Feb and Sir Alan para sa masunod na programa. Okay, so siguro ang parting message ko lang sa yung mga nag-aantabay is maybe we should hang on kasi sa hiling ko tigigibo kang gobyerno ang gabos para matapos yung pandemic. We should hang on and we should believe duman sa effort kang government. And i-relate naman digdi sa ngunya na maabot na opening of klase sa mga public schools. Again, we are doing our best to give everything that our learners should get. So, gabos po na effort gigibo kang Schools Division Office of Legazpi kanganing ma-provide kaipuhan ng mga learners. Unfortunately, may mga predicament po kita na namamati o kaipuhan pang ayuson, kaipuhan pang siguraduhon na tama ang katuyang ipiprint ng mga modules and the like. So, siguro kaipuhan talang liit na pasensya, liit na dispensa, and liit na pagsabot. Ayun. Okay, so again, good evening po and Diyos ang magbalos. Sir Carlo? Sa parte ko man tabi Sir Arnel and attorney. Okay, bago kan sa tuyang parting message, gusto ko lang paabutan ng pasasalamat ang Barangay Council kan Bangkiron, Legazpi City ninhuli po sa pag-commit nila naman sa Memorandum of Agreement, lalong-lalo na pag-abot naman sa mga empleyado kang barangay na mamanihar kang pag-retrieve as in pag-release ka mga modules. In fact, sa aga, magkakaigwa kami ng orientation, tangaring mag-guide sila kung paano ibuhon yan. So, halos preparado na kita. Ini-for medyo kan sa tuyang kooperasyon as in pagtatarapan. So, sa pagi kayan, salamat sa padagos nitong suporta sa education. Diyos mabalos po. And both naman pasalamatan, attorney and Sir Carlo, si Sir Ricardo Tijeresas, ang head kan ALS, Alternative Learning System, kan DepEd Region 5, sa pag-sponsor kay ng StreamYard napansinin to bagawara na sulaw ako ni StreamYard sa taas. Yaw nakalaag na baga dyan so
BicolNet TV logo. Salamat kay Sir Ricardo Ricky Tijeresas sa pag-sponsor kang StreamYard. 1 month na free StreamYard. Salamat rin po, Sir Rick Tijeresas. Hello, Ma'am Sancha Nacion. Good evening po. Thank you sa pagantabay. Diyan po sa Region 5 HRDB. Sa ngayon po, kambino daw po sa kang BicolNet TV. Kami po sa Giraray nagpapalagatak kan sa mga muro, pasiring sa mga sentido. Ngali pong magsaludo sa inyo. Thank you so much. God bless, Albay. God bless, Bicolandia, Pilipinas. Umasenso pa. Bye! Bye! Yan ang presentasyon ng kasunod nindo sa edukasyon. Edo Aksyon! Ang kabayanan ang masunod na presentasyon. This program is brought to you by JGEM Construction and Supply. JGEM Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JGEM Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibras Construction and Supply. Gibras Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibras Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors. Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltasar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.